Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay dagdadadang! Ito guys, mangustin. 2 kilong mangustin to guys. Itatry ko tong ubusin, no? Murang-mura na lang kasi ang mangustin dito sa Davao guys. Sabay sa nakita ko, ito yung pinakamura, no? 45 pesos per kilogram. Ayan. Kada yawan, umabot to ng 30 pesos per kilo. So ayan, aabangan ko. So for now, 2 kilos muna ang aking binili guys. 45 kilos per kilogram. Ayan, mangustin. Napakasarap talaga nitong mangustin guys at napaka-healthy, no? Maraming siyang mga benefits sa ating katawan. Kaya nga ginawa siyang yung tabletas nga na iniinom na ngayon ng nakararamihan ng nakararami, no? So, yun ay MX3 ata yun. Ayan, hindi po sponsored. Nabanggit ko lang. So, ayan. So, napaka-healthy talaga nitong mangustin. At kaya naman tuwing buwan ng Agosto, mga kadayawan, ito September na early September. Pero ayan, nagmumura na sila kasi marami ng supply. So, mura na lang ang mangustin ngayon. Itatry kong ubusin to guys. At meron akong dito, Jolly Hotdog at saka ayan, French fries. Malapit ko na maubos yung French fries. Pinapapa ko kasi kanina habang nagre-prepare ako guys. So, ayan, kain na tayo guys and samahan nyo ako. Ayan. Shout out pala sa lahat ng mga nag-comment sa aking last video, no? Hindi ko na panood kung sino yung first na nag-comment, pero maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan. So, before any chika-chika days, no? Kakain muna ako dahil ako'y gutom na at medyo pinagpapawisan na ako, no? So, kain muna ako, guys. Tara, samahan niyo na ako. Ayan, ito ang Jolly Hotdog, guys. Ayan. Paborito ko to, guys, sa Jollibee. At, ayan. Uy, hindi na siya mainit. Naligo pa kasi ako, guys. Kaya hindi na siya masyadong mainit. Pero okay lang to. Sprite, guys. Ako nalaglag na. Sarap ang lamig. Ayan guys, no, naubos na ang aking hotdog. Mamaya ko nakakainin tong French fries dito dahil ako'y naglalaway na sa aking mangustin. Ayan, kain guys. Atin tong dito, no, iusog natin konti para makita nyo ng bonggang-bongga ang aking mangustin. Ayan ang aking mangustin. Ito guys, oh. Mangustin. Ayan, open natin guys. Ganito mag-open ng mangustin guys. So, ayan. Tanggalin ang crown. Ayan. Crown talaga, no? Tapos, ganyan. Tingnan nyo naman diyan guys. Oh. Wow, look at that. Sarap-sarap. Ayan, gusto ko talaga sa mangustin guys, ito mga ganito lang na mga size, yung hindi masyadong malalaki kasi maliit yung mga buto niya. Isa lang yung malaki, ayan oh. Yan, isa lang yung malaking buto. Tapos the rest of the seeds are small. So, ayan, tapos isang isang subuan lang, parang ganito oh. Oh. Nakaka-happy. Nakaka-happy ang mangustin guys, ayan. Oh, ayan.
Hmm? The best talaga guys. You know? Oh, diba? Kaya masarap talaga guys pag dito sa Davao, pag mga ganitong mga buwan, ako napakaraming prutas guys. Usog natin dito. Usog, usog, usog. Walo-waluhan to. Usog, usog lang. Oh my goodness gracious me. Mga ganitong mga buwan lang ako nakakabili ng ganito guys kasi ng mangosteen. Kasi nga napakamahal. Pag hindi season, napakamahal. Ay. Yummy! Ito guys, medyo malaki siya guys, oh. Oh. See, pag malaki guys, dalawa talaga yung buto niya na malaki. Pero pag maliit lang guys, ayan, kagaya nito. Teneng! Isa lang ang malaki. Ay! So ayan guys, no, hindi ko na ito mauubos guys. Ang dami-dami. Parang 1 kilo lang ata yung nakain ko. Pero ang dami na nun guys. So mamaya na naman to. Oh, sorry. Mamaya na naman to guys. Pag nagutom ako ulit o bukas. Oh my goodness. Sorry guys. Maraming salamat talaga sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. No? At naglaway na naman kayo sa aking pagkain ngayon na mangosteen. Ayan. Kung mayroon kayong mga ano dyan, no? Kung mayroon kayong mga access sa mangosteen, ayan, bumili na kayo. Alam ko sa ibang bansa, napakamahal nito, kaya pasensya na kung kayo'y naglaway. At pag nakauwi kayo dito sa atin, no, sa ating mga probinsya-probinsya, ay ayan, makakatikim din kayo nito. So ayan, pasensya na at naglaway kayo. At naway, samahan nyo na naman ako next time dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, maraming salamat guys. At ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone, bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.